Balikan po natin si Nico Bagsik dahil po may mga dam na po sa Hilagang Luzon ang nagpakawala na ng tubig. Nagbabalita at nagseserbisyo si Nico Bagsik. Nico? Jonathan, naglabas na ng anunsyo ang Pag-asa Hydrometeorology Division na nagsimula ng magpakawala ng pakonting-konting tubig ang ilang mga dam sa norte tulad ng Ambuklao, Binga at San Roque kaninang alas 8 ng umaga. Isang gate lamang ang binuksan sa mga dam na nasa 0.3 hanggang 0.5 meters. Pinapayuhan ang mga residente sa lugar ng Bukod at Itogon, Benguet, pati na rin at ilang mga munisipalidad sa Pangasinan na maging alerto para lumikas kung sakaling tumaas ang pagbaha. Samantala, nakatakda namang buksan ng 1 metro ang isang gate ng Magat Dam para magpakawala ng tubig mamayang alas 4 ng hapon. Tinatayang maapektuhan nito ang mga munisipalidad sa Isabela tulad ng Ramon, San Mateo, Cabatuan, Reyna Mercedes, Gamu, Burgos at Alfonso Lista sa Ifugao Province. Kaserbisyo mo sa Pag-asa, Nico Bagsik para sa Teleradyo Serbisyo at Radyo sa East 30. Maraming salamat, Nico Bagsik sa Pag-asa. Subscribe na sa Teleradyo Serbisyo YouTube channel.